Agoy! Si Tatay Digong po ay tatakbo muli as mayor ng Davao City. So, it means baka tatakbo as senador si Baste. Hmm, di ba? At ang nakakalungkot nito, mauudlot ang ambisyon ni Migs Nograles na maging mayor ng Davao. Just <laughs> comics, may laban ka ba kay Tatay Digong? Just ka tatakbo ka pa as mayor. Tigil mo na yan. <laughs> Actually mga lords, gusto ko sana ng tumakbo si Tatay Digong as senador para at least isa sa ano din yung highest position. Pero mabuti na rin yung, di ba? Mabuti na rin yung ang mag-step up yung mga anak, di ba? Lalo na si Bastek. And napakaswerte naman ng Davao talaga. Di ba? Babalik ulit si Tatay Digong. The original. At kung tatakbo ako ng mayor, same. At this early, sabihin ko na lumayo na kayo ngayon na. Kung may mga droga ka, maghanap ka na ng ibang lugar, ala, kalaki naman ng Pilipinas, si Mamili ka, si Bo, Manila, doon kayo. Huwag kayo sa Dabao kasi kung ako ang mamayor, mamamatay talaga kayo. Ang posibilidad ng pagtakbo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay tila isang makabuluhang hakbang para sa lungsod lalo na't maraming Dabawenyo ang patuloy na sumusuporta sa kanya kung pagbabasehan ang resulta ng survey malinaw na ang tiwala ng mga tao ay nananatili kay Duterte bagamat may ambisyon si Congresswoman Mix Nograles na maging mayor mukhang magiging mahirap ang laban sa isang kilalang personalidad na nagpakita ng matagalang serbisyo at malasakit sa Davao paman mahalaga na ang bawat kandidato ay patuloy na magsikap at magpakita ng tunay na intensyon para sa ikabubuti ng lungsod. Yun ang sinabi ko noong mayor ako. Hindi sila naniwala. Ay sabi niya, extrajudicial killing. <stay> na natin pag-usapan yung sinabi ko sa inyo, wag gagawin ko ba Ayaw ko ng droga, ayaw ko ng kidnapping. Hayaan mo ang Dabao na magbloom sa sarili niya. No lang problema ang tao dito. Hindi ko kay laking dabaw ako eh. Dumating ako dito, nakakarang ba? So do not f*** with me. This is my city and I want it a peaceful city. At hindi naman ako nakikialam sa tao dito. I just want a peaceful city. Kaya kung mamayor ako, umalis na kayo kaagad. Kasi pag inabutan ko kayo, patayan talaga tayo. Pati yung human rights, sabihin ko na ngayon. Kayong dapat yung human rights, i-contact na nila yung kusino itong mga ulol na to. Kasi mamamatay talaga yan. Ayaw ko masira ang mga anak natin. Ayaw ko masira yung syudad ko. Ayaw ko na droga. Punta ka dito, magdigosyo ka. Kung wala, maghanap tayo. Mag Hanapan kita ng paraan paano ako makatulog mo no. gobyerno to dapat ang gobyerno tarong kung ka dito maghold up ka magpabili ka ng droga naghanap ka ng kamatayan eh <laughs> dito sa Dabao maghanap buhay tayo mag-asawa tayo magtayo tayo ng pamilya may mga anak tayo maghanap buhay tayo para magpag-aral ang ating mga anak hindi ho, da pag natanda na tayo, mamatay tayo, yung second generation ng dabawin nyo ang mag over. Kung hayaan ko ang dabaw na puro lango, ang mag over sa that will never happen. Nakikinig yung human rights, <laughs> makinig kayong mabuti. Just one word. Do not f**k it. Here. Basta ako mayor, hindi naman ako istrikto. Nakakamali yung tayo, mga traffic Wala yan. Pag yung mga droga, mag-hold up ka, mag-kidnap ka. Do not expect na pag mag-inkwentro tayo, bubuhayin kita. Nag-warning na ako sa'yo. Kayong mga hold upper, tapos i-rape ninyo yung mga biktima ninyo, patpatayin ninyo, kunin niyo yung pera, do not expect na kung ako ang mamayor, mag tayo, bubuhayin ko kayo. Talagang papatayin ko kayo. Dapat da makinig ang human rights dyan. Kaya dapat yung human rights, magkampanya. Magkampanya sila todo huwag kayong bumoto kay Duterte. Eh! Dito ka kayo. Ah. Yes, yes, yes. Nag-ingat na kami yan. Wala ako. I cannot. It's for history to judge me. I will not. Hindi ako magsabi na nawala yung droga sa padawan. I I cannot pass judgment upon myself. Basta itong Dabao will remain peaceful. Dabao will remain ideal for our children to grow. Kasi pag wala na tayo, gusto ko ang dabaw, ang papalit sa atin, yung bakit pinuno na tao. Ayaw ko yung durogista na maging consial, maging mayor. Masisira ang bayan ko. Kaya ngayon palang, papatayin ko na kayo. Claro yan. Hindi ba claro? O, diritabihin mo sa human rights. Sisirain mo lang ang sisirain ang buhay ng tao. Sisirain mo yung pamilya. You destroy the future and you create chaos in the city. Sino ba namang mayor na papayag niyan? Ang papayag yan yung mga ulol na mayor na talawan, na mga ugok na gusto lang titulo mayor. Wala namang ginagawa sa sudad niya. Ay, hindi ako, ayaw ko ng titulo. Si Salazar. yes uh, i'm sorry it's uh, by way of information it's the first time i'm handling your budget so uh, you have to guide me yes salazar please region 3 thank you this aviado you please i assume this is okay thank you roberto j de la cruz gaudencio m de vera Jonel b boris Jaime C. de Jesus, Larry C. Franada. Jimmy. So, Region 7 is absent. Ah, no, I see you. Yeah, you're um, okay. Um, You're indicated as absent on my listing. Sorry. Yeah, Region 8. Thank you. Oh, yeah, proceed. Larry C. Franada. Uh, manager Region 9 Plaza. She's not here. Okay, thank you. Uh, Franada, yes, you raised your hand. Thank you. Jimmy L. Apostol. Diosdado A. Rosales. Ruby C. Tuan Jr. From the project management offices, we have Jaime A. Mananghaya. From the Commission on Audit, OACSA Carmencita Modena. And from the Department of Budget and Management for NIA, we have. Sorry, uh, OICSA. What's a SA? Ah, okay, that's it. Yeah, sounded complicated. Thank you. From the DBM for NIA, we have Director Elena Regina Brillantes. That would be all. Thank you yes thank you very much and um will there be anyone uh presenting uh, please keep it short i don't think there's uh anything mysterious about the nia budget we should go very quickly just highlight the salient points and if there are any differences from the 2024 budget please uh, mention them that's uh, all we need to hear Okay, ano? slide on Okay, ma'am. Good morning. Just highlight uh... the, the salient points kasi medyo kabisado naman natin yung budget na to. Wala namang pinagkaiba masyado. ah uh, sige. Good morning, okay. uh, Honorable Senator Amy Marcos, my uh, forever governor, esteemed members of this sub-community. ah uh, magandang umag po sa ating lahat. It's my honor to present the 2025 NEP uh, budget for NIA. ah uh, Well, uh, as of December 2023, the total irrigation coverage stands at 69%, or 2.16 million hectares out of the potential area of 3.1 million uh, hectares. May natitira po 1 million hectares na potentially irrigable area. And the financial uh, status of uh, NIA, this slide presents uh, both the physical and financial accomplishment for 2023 and 2024. Well, in previous budget hearings, I committed to. Uh, Improving the final financial utilization of our agency, and I am pleased to report significant progress in uh, in this regard. As of third quarter of FY 2024, we have achieved 81% of budget utilization, a uh, marked improvement compared to our prior years. This reflects our continuous efforts to enhance uh, resource allocation, streamline processes, and ensure that funds are effectively utilized to meet our budget objectives. Well, to uh, next slide, please. To assess the agency's absorptive capacity over the past five years, the data reflects uh, consistently strong obligation rates uh, ranging from 85 to 89 percent at the end of its uh, fiscal year. This demonstrates the agency has been effective in committing its allocated funds to various projects and initiatives. And uh, uh, let's keep in mind po na yung budget ng NIA for this year I increased around 75 percent. As shown in the previous slide, and in line with my commitment during earlier budget hearings, the agency's absorptive capacity has indeed uh, improved. Next slide, please. Let me present a comparison between the FY2024 uh, JA and 2025 NEP uh, for NIA. In FY2024, NIA was allocated 71.49 billion, while our NEP for 2025 is 43 billion. Resulting at a total variance of negative 27.92 billion. Uh, this uh, significant reduction is primarily attributed to a uh, uh, cut in the budgetary BSGC uh, and, uh, uh, of course, in the corporate fund. These budget cuts will impact the restoration and repair of existing irrigation systems and the development of new areas, which are critical for meeting the ongoing and future needs of our irrigation projects. Further details uh, we'll discuss in the following slides. Next slide, please. The NEP budget was formatted according to uh, the program expenditure classification, uh, structured as follows. The, the general administrative and support, uh, or GAS, is uh, this allocation is totaling to 11 billion. It covers the agency operation across offices nationwide, including the financial support for major pump irrigation systems. It represents 35% increase in our 2024 budget. Support to operations, this includes, of course, the funding uh, uh, of irrigation uh, management, transport support services, retail engineering, contract farming, procurement of heavy equipment, and quick response funds. The total allocation for STO is 6.93 billion, an increase of 32% in our 2024 budget. And the operations. Uh, the budget proposal, which covers the restoration, repair, and improvement of both national and communal irrigation systems, as well as development of new ones, is set at 20, 24 billion. This marks a significant reduction of 57% uh, from 56 billion allocated in 2024 GAA, primarily after the establishment of uh, uh, these sound construction of new irrigation projects. Next slide, please. The comparative budget uh, by expense class personal services increased by 407 million or eight percent, driven by the salary structure under the updated compensation and position classification system or CPCS approved by the GOCC. Um, uh, by the uh, Government uh, Commission for GOCCs or the, the GCG, and the addition of personnel due to ongoing project implementation. Lumaki po kasi yung uh, allocation natin. Uh, the MOE rise by 2.58 billion marking the 74% increase. This is primarily due to the higher operation and maintenance subsidy for irrigation uh, associations which uh, increased from 150 to 500 pesos per hectare per cropping. On the other hand, the capital outlay has been reduced by 50% with investment decreasing by 30 billion. So, NIA Continues to provide Filipino farmers with efficient water distribution to improve our agricultural productivity and contribute to food security in the country. The agency constantly works towards developing efficient and sustainable irrigation systems for our farmers. Despite our country's challenges, we believe that with unity and bayanihan among all sectors of society, we can conquer it all. Thank you, Po, and Mabuhay. Yes, thank you very much uh, for a very quick uh, uh, presentation. We're grateful. Um uh, my first question will have to be to Koa. I'm uh, very bothered by the fact that uh, there is no Koa report. Why is it not available? Hi good morning po madam. Yes, paki okay, paliwanag lang bakit wala pong Koa uh, report. Kayo lang Ay. yata ang nadat ng ko na ahensya na walang Koa report. Ma'am, may request po sila for the submission of the revised FS so by September 30. Nag-request po sila na mag-submit ng revised financial statements ang ma management and inapprove naman po yun ng aming COA chair. They have oh. to submit, ang nasa request nila is to submit the revised financial statement by September 30, which they did and submitted last September 27. Revise. so So Revise ngayon, po, FS. Uh, po, revised F financial statements po. Okay. So ang ano po namin nung na-submit, na-submit naman po nila so, on time. May it? September 27 po. Ang request nila is September 30 but they have submitted okay. it September 27. So ongoing po ang validation verification po namin kasi consolidated po siya from the regions. Pwede ninyong yung ibigay yan sa amin din. Ay, ano so soon po ang Can you provide the Ang target the final audit statement. So ang target the... po namin kasi i-review din po ng central office namin ng cluster director namin is ang inano sa amin target is October to be transmitted on or before October 31. That's to be transmitted to us or to, to... yes kasama na po kay sa transmit sa management kasama na po ang mga oversight. Kasama October 31. Na po. October 31 po. Yes. No, um, the reason is that I really need the COA audit report to clear this agency. Otherwise, uh mahirap mag-endow uh, down ng budget kapag ganyan, di ba? We, do, we, we really need the audit report in hand. So, October 31. one po. Um, My problem is I'm also operating under deadlines here in the in the Senate and my final date for submission of the subcommittee report, including NIA's budget, will be on uh, October 23. Um, October 31 will be too late and I will have problems with that dahil hindi ako makakapag-close ng uh, kanilang budget sa NIA. Ma'am, elevate po namin kay director sa cluster director namin kung ano... Kung maaari, kahit hindi complete audit report, yung salient points lang para lang ma-include ko doon sa subcommittee report namin at masara. Otherwise, hindi masasara yan. um I'll have to bring it up into plenary which I don't like doing kasi yung mga senador, mas lalong magagalit yan kapag late tapos binubulaga sila doon sa plenaryo. Mm -hmm. Kasi lalong pa. magtatanong 'yan, mas lalong maraming uh, maghaharang at uh, hindi papayagan kung uh, may increase o anumang pagbabago. We will discuss it to the award cluster director ma'am. Oo. Yeah, if you could Actually uh, ma'am, ongoing naman po yung aming verification uh, sa mga regions. What can you pa what can you send me by October 18? Really October 18 is uh, my final date then I submit October 23. Kahit salient points lang. Will... Kahit yung pinakamahalagang highlights lang sige ng po. We will ask reporting. the head director po. Oo, kung maaari. Mm, Kasi so. if you Kasi... give it to me, October 31, uh, we start meeting November 4, ang problema niyan, uh, pupunahin niyan ng lahat ng senador at baka magalit. Sige, 18, if you can sige, just will... uh, be respectful also of my deadlines there. It's October 18, um can push it to 23 October 18 na ah. bukas pa kalawa na yan di ba Sa so, linggo na lang kasi ang mahirap ma'am kasi sa ano po nagbe-verify kami sa mga regions kasi consolidated po ito including the regions so yung mga adjustment coming from the regions bine-verify po namin hindi naman basta yung sinabi sa amin I understand minis, I understand kaya lang ang problema But we will po. try po <laughs> may deadline din ako eh lahat nagmamadali sa budget ng 2035, alam naman niya. So, we will try our best po. Uh, ang issue kasi, super election year next year. Halos wala nang trabaho next year, alam po ninyo yan. Dahil <laughs> yes. tatlo ang eleksyon. Sari-sari sari ang eleksyon next year. Sige po. At uh, dahil doon, eh, talagang na, nagmamadali tayo tapusin ang budget. Otherwise, hindi gagana ang gobyerno. Sige po. Anong try po namin ang best. Pass your paper, whatever it is, October 18. Kahit anong itsura. Hindi, <laughs> para lang may, may masabi. Kasi mahirap mag-report na ganito. As per checking the COA website, the 2023 annual audit report for NIA is not available. Patay. It raises all kinds of suspicions and red flags. problema tayo sa passage nito. Pero actually, ma'am, kahit po kasi ma-release natin yan by October 31, ang ang da ang uploading po sa Kowa Web is December 1 to 15 pa po. May Kowa ano kaming memo na September December 1 to 15 ang uploading ng mga app. Up apps. We're going to be happy with that. Uh, we're not going to have a budget. <laughs> po, we will we will try our best po wag kayo. <laughs> Pero s'yempre po with the, the ano po the, na with the, uh, ano ng director po namin. Yeah, the date for the closure of the budget is December 15. That assumes that both houses would have convened in November. So December's not gonna cut it. konti na naman ang natitira, di ba, sa mga ahensya. Halos lahat it, ito lang ang nadatnan ko sa totoo lang na walang cover report sa dinami daming kinahawakan kong mga ahensya, ito lang yung wala. Marami pa bang ahensyang wala pang co report? Ako, first time ko na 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 walang co report eh. Nagkaroon kami ng ano, kaya tumagal, medyo, inano in, nang, yung kinonsider po kasi ng chairman, ng co chair namin yung request nila. Mas understanding ang ko sa Senate. Uh ang problema the two houses will really have to get the budget out by December 15. process of this year, I believe, by the bicam. Kaya maagap nang November nagmin meeting na yan So I don't know how we're going to do this. Um, you need to pass something by October 18. Otherwise, you know, the uh, passage of this budget looks grim. Thanks. Um please get back to me on that. I really need a cover report. Okay, sige. Thanks. All right. Uh, okay, let's just uh go through some of the questions according to your presentation. 31% of the irrigable area or 1 million hectares continues to be undeveloped. While only 69 or 2.16 million hectares are developed, by your measure, which is at the glacial pace of 1% uh, to be added per year, we will be fully irrigated, assuming no typhoons, no extreme weather, no climate uh, change, no other reversals by 2054. That's if we're really, really lucky. I don't know how many of us will be alive by 2054. Um, can we comment on this, uh, Madam Chair? Um, yes. uh, I know that the constant reason always is that uh, um, the legislature and the executive simply do not give sufficient budget to irrigation, and as a result, uh, we're not getting any any uh, progress. But uh, one percent is certainly not good enough to present to any of our farmers, and 2054 is. Uh, not a date I'm holding my breath for. So, anong dapat gawin? Well, Madam Chair, that's the uh, reason why we are ang hinihingi sana nang niya is around 200 billion per year para uh, yes, we are yes, for the next five years. Yes, so, we'll budget later on. Um, first, I uh, pinangunahan na kita eh, sinabi ko na eh, parate namang sinasabi kasi kulang ang budget. Ano pa ang dahilan kung bakit ka bagal-bagal? Kasi nakita natin yung chart na nanggaling rin naman sa inyo na mula po ng dekada 70, 80, eh, talagang uh, wala nang nadagdag halos, konting-konting, umurong pa, no? Umurong pa tayo ng 1994 doon sa revalidation ninyo. Tapos, uh, saan na ba tayo? Paurong tayo eh. Yung uh, 2010, 2010, halos pareho ng 1988. So, ano to? Parang parang umuurong tayo o saan ba tayo patungo nito? 22 years later, from 1988 to 2010, pareho lang ang level. So, pinagtatakahan ko, ano ba nangyayari sa irigasyon? I mean, on a macro scale, um, we're not able to report very much, are we? Yes ma'am. Uh, you know, ang reality kasi niyan may isa, uh, yung golden era ng national irrigation was uh, 50 years ago ma'am eh. Noong nagtatayo tayo ng mga high dams. In fact, uh, itong Pantabangan Dam, yes. 50 uh, years uh, na siya. Yes, that's another question. Lahat yun foreign funded. May foreign funded ba kayo? Kasi wala sa report ninyo. May, meron ma'am, yun po nga uh, sa Halaor. But I don't see any foreign funded in the list. Eh? Can you please, uh, uh, do you? We are aware that Pantabangan and uh, Magat and the other great dams were all uh, funded with foreign assistance. Do you have any foreign funded uh, projects because I don't see any in your budget? Meron po DBM please. Bakit kasi wala sa presentation niyo yung foreign funded? Kasi doon lang ang pag-asa natin magkaroon ng malaki hang uh, patubig eh. Yes, uh, Ms. Berliantes, please director. Ah, Madam Chair, meron po silang isang foreign assisted project, yung HALAOR or Multipurpose. Apo. Sa Iloilo po. Alam ko, I'm familiar. So, uh, foreign funded project, um uh, yung FAP nila is the HALAOR. or. yes. Yung Madam sa Chair. Korean, that had to be increased, ano? Kasi nagka-problema. Okay, so yung Korean yes, Madam yan, Chair. di ba? Yes, Madam Chair. Koika, right? Apo. Yeah, I recall that's Koika. Okay, Koika Iloilo. Yes, that's a Senator Drilon's initiative. Yun lang. Wala nang ibang FAP. Wala na. That's it. So, Mindanao Zero. Itong, itong hala or kauna-unahang bisayas yan eh. Yung Mindanao Zero. So, fap, fap ninyo iisa. Why, why, why is that so? Have there been any efforts to uh, get foreign funding? I know the administrator says that the Foreign funding is very slow, I agree. But unfortunately, given the strictures of our budget today, it's the only hope for uh, significant funding. So have you made any effort at all to get the foreign funding? Wala namang pag-asa kung uh, 1% a year, maswerte ka na sa 1%. Uh, sa tingin ko, sa ating chart, yung 1988 at 2010, nagt nagtumabla pa. Wala ba tayong effort na tumingin yeah. sa iba't ibang bansa? Alam ko yung Saudi Chamber of Commerce naghahanap ng project, ang Malaysia naghahanap ng project. Lahat sila naghahanap ng project sa Mindanao. Wala ba tayong initiative para dyan? Yeah. Uh, Tolima, meron po kaming... Uh... Uh, mga proposed projects. Hindi, in fact, hindi lang po sa ODA, kundi sa PPP. But yung uh, malalaki nating De, proposed projects. Yung PPP, malilikit yan. Wala ba kayong uh, sinasubmit sa NEDA for ODA? Kasi parati kayong sina yung sinasabi na kulang ng pera. I'm in complete agreement, kulang ng kapital. Ang problema, wala rin naman akong nakikita na request ng NIA sa ODA, sa NEDA, wala kayo ni isang request yung mga PPP, tig maliliit lang yan at saka lokal lang naman ang pinanggagalingan ng perang yan. ah, uh, actually ma, meron po kami proposal sa Philippines Korea Project Preparation Facility or yung PKPFF. Ano yun? Uh, approved na po ito. Uh, ah, yun yung Palanan, Palanan Irrigation Project. Uh, sa Navaisiha? Sa... Ano yan? Tributary? Ay, ano yan? kanal din na tumutumbok sa Pantabangan? Saan ba yan? Pampalana. Pampalanan. Ng... Ay Palanan. Yeah. Eh? Palanan po is in, in Isabela. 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 Okay. okay, 'yung mas malaki na. Is yung Isabella. malalaki po rami, ma'am. Meron po kami manalaki. So, ah, man. so, um... uh, meron din po kami malalaki, ma'am. Yung Ilaguen multipurpose uh, Irrigation project. Uh, Sa Isabela din po wala. ito. Mag Ay, yung... Ang Ang Coast eh, yung cost po is 2, 2, billion, 2 billion US dollars. Uh, 2. Ang palana? I'm sorry. I'm Ang ilagwen, ma'am. You know, you really should include this because you're always crying for more money but there are no applications on record. Um, to NEDA, wala na uh, naman ma kami nakikita ng in-applyan ninyo. Actually, ito po, approved na po ito sa akin. Eh. Uh, Kakapirma uh, lang kasi natin. Ah uh, okay. Kakapirma 2 billion lang. is palana? Yeah, ilagwen, ma'am. Yung ilagwen na. Yun ang una mong pinanggit. Uh, 1.4 billion, ma'am. US dollars po. And then, yung isa? Yung ila uh, ilagwen, ma'am, is 2.2 billion. You realize that, uh, you realize that the problem is, these are all involved in Luzon. Wala bang Mindanao riyan? Uh, yung Saka isa pang... Uh, isa yung, pang, uh, yung libungan malitubog kapag ipurpose, ma'am. It's a 1.5 billion dollars. Kaya, Mindanao, yun, kaya ano Can you, can you give us a list? Because uh, there doesn't seem to be any aggressive push on the part of NIA to avail of foreign funding, of which there's quite a bit right now, given the uh, green funds, the People's Survival Fund, the green bonds. Alam ko si administrator sinasabi lagi na masyadong matagal yung foreign funding. Ang problema, kailangan tayo magtiyaga at magtiis pagkat yan lang naman ang source natin. Kapag inaasahan lang natin yung ating sariling pondo, eh, talagang uh, walang mangyayari dyan. So, yes, ang ma suggestion ko, submit um, all the foreign funding that you yep. have. Right now, it doesn't seem to be significant. And there don't seem to be any availments for Vismin. Alam natin ang Mindanao kahit papano mas menos ang bagyo, mas menos kahit papano ang climate change. Kaya uh, siguro dapat ang Mindanao ang inuna no sa mga request na yan, mas may pag-asa tayo diyan. Well, Madam Chair, in fact uh, this year marami po kami Mindanao projects na yung mga malalaki natin. Yan ang issue. Ang Hinahanap natin yung malaki hang imbakan ng tubig. Yeah. at uh, Talagang and we have a very large river there's agusan river there's the agusan marshland which is massive all of these uh, natural resources are largely untapped by nia or by anyone else i know that there's a very large jica project that was, uh, uh, that was uh, formulated and initiated by the mayor of butuan for example uh, mayor lagnada and i'm certain that jica is behind it Uh, why don't you get behind it so that mas mag-improve naman itong uh, itsura ng chart natin na uh, nakakaantok uh, siguro konting tutok lang sa Mindanao pagkat uh, mas may pag-asa doon itong Luzon eh, hindi natin alam kung palubog o paano parati na lang tayong uh, binabaha eh tapos babagsak pa ninyo sa Pacific facing na Isabela We all love, we all love Magat, we all love Isabela and Cagayan. But I was just there on Sunday, at ni uh, mo na malam kung aling yung ilog, yung dagat, yung sandbar, yung uh, lupa. E eh, talagang uh, na sa lagay eh. y. tayo nag-invest sa lugar na talagang kinakainan ng dagat. Actually, we have this I Mindanao Irrigation Development Project, but uh, again, Uh, ang mahirap kasi dito, yung uh, feasibility study niya is uh, uh, pinapakiusap din natin sa mga foreign funding. Ay eh, uh, Yung kasing aming feasibility study. Okay, yung pinakusapan study. ko yung sa Agusan, meron na siya, meron siyang feasibility study at saka may ready financier. Walang tumutulak eh. Yun ang problema. In any case, whatever you have on hand, and I don't think it's very much, uh, please submit. Uh, such projects as you may have applied for with NEDA for possible ODA and other foreign funding, regardless of whether it's uh, Korean, Japanese, uh, if it's KOIKA, if it's JICA, if it's uh, uh, anybody else, uh, we're very happy to hear that. Yes, ma'am, we will submit. Yeah. How many more hectares do we need to attain our goal of rice self sufficiency? Around, we are now the... the world's largest uh, importer of rice. How many more hectares? What is the goal? You keep mentioning the goal of 3.1 million hectares. Tagal na natin yan? Irrigable. I'm not talking about irrigable. What is the real number for the present very low productivity on a per hectare basis of four? Four tons, diba? We are at four. per hectare. So sabihin natin 5, which is already uh, ambitious at the rate we're going. Uh, well, ma'am, ma ang uh, ang plano po natin dyan is of course hindi natin kasi mabibigla itong income. I just need a number. How many more hectares do we need to achieve rice self-sufficiency? 1.2 million hectares. No. 1.2 is the irrigable area. That's what irritable. They, I'm talking about. You don't have actually, to irrigate everything, de ba? Actually, ma'am. Uh, How much do you need to achieve self-sufficiency? Ang iniimport natin, ma'am, is three million metric tons na rice. So that would need around. What's so the actual need? Is that uh, the shortage? The shortage. Kaya nga, ma'am, pag Pero Parang ito kasi yung uh, mga importer pek, kaya laki laki ng sinasabi. The our. Uh, uh ini import po natin is 3 million. So, kung I know, I know. I, we all know that magic 3 million, but My question is yung real rice self sufficiency how much do we need Well, kailangan pa po natin how many na, hectares? at five ta. kung 5 tons po ang uh, ang makuha natin sa isang hektarya kailangan po natin ng 1.2 million hectares po talaga for 1.2 no, million on top, of top. What we have now Yes ma'am on top of what we have now but You're uh... saying you need to irrigate the whole 3.1 million hectares Yes ma'am but uh... something wrong with your numbers administrator Uh ma'am, if uh, we're looking at uh, 600,000 kasi yung 3, 3 million metric tons that would mean around 6 million metric tons of balay. So divide uh divided by 5 tons is 1,200 1.2 million hectares po talaga. That's the total. Yes Or for that's the, Latin, the shortfall lang? The shortfall. So another one to 1.2 million hectares. But so? what we are doing in Nia now is that uh, na, na realize po kasi namin ma'am na yung ating cropping intensity is only 1.8. so we are trying to improve young ating cropping intensity because yes we understand that but that's another question because you seem to be duplicating da and i'm puzzled that dbm actually allowed you it's really outside of your mandate okay so you're saying 1.2 million will achieve uh, rice self sufficiency yeah. and uh, the estimate for the 1.2 million irrigated or irrigable area is how much to irrigate at 1 million, uh, at 1 million per hectare, hectare. 1.2 trillion pesos. 1.2 trillion. Yes, ma'am. Okay. So this is why I'm saying that your our best bet really is to get foreign funding. Even the climate uh, even the climate change and the green bonds would be helpful. So what is your target irrigation development for Nia for 2025? The usual 1%, kan Yeah, but 1%. Yes, I just need a number. 1% is how much 10,000 I know that you applied DBM a much much larger amount. DBM gave you upwards of what 16% of your original request, I know. But uh, may nakita kami solution dito, ma'am, para ma-increase natin ng gusto yung ating production. Because as of now, ang aming kayang ma-irrigate sa NIA is 1.2 million hectares. We have this 1.2 million hectares na So, ang ang nakita kasi namin is uh, uh yung cropping calendar natin mali. So, yes, but you're not DA. That's another question I have for you. Your agency seems to be duplicating DA, BSWM. You seem to be duplicating DAR in many cases. I suggest you focus on irrigation because your mandate is very, very clear. I went back to the PD, as a matter of fact, this morning just to make sure I was uh, clear. In any case, let's go back to your budget 1.2 million hectares additional on top of what? What do you have now? ang operational po talaga namin is 1.2 million hectares ma'am. Sa brigade irrigated. I'm, you keep saying 1.2. 1.2 million hectares ang operational po ng niya. Is operational. Yes ma'am. Oh, and Ibig then another yung... 1.2 is needed to uh, So at 2.4 you're saying you achieve rice sufficiency. Yes ma'am. Okay. All right, the problem is Every time that NIA asks for more money, and problema parati natin, Disbursement rate ng ahensya is always below 65%. So, um DBM, um is that the correct observation because earlier, Director Brillantes during the presentation of the administrator, sinasabi that they've improved the disbursement rate. My figures are different. Um, my figures derived from DBM indicate that nasa 65% or below lage. ang uh, niya kaya nahihirapan magdagdag at ang DBM parating kinakaltasan. Yeah, kasi siyempre, it's entirely justified kung hindi naman na-disburse, ba't ka magre-release? Tama ba ako o ta tama ba tayo na 65% and under or tama ba yung presentation kanina? Uh, ang meron po kasi kami for now is the as of March 2022. Eh, hanapin lang po namin yung as of June because that, that should be the latest that they have. ah uh, yeah. And dito kasi, actually, it comes from their figures also. There's no real conflict pala. Andito eh. Talagang baba ng disbursed eh parating 61-62%, mas malala pa 45% nung 2019. It's uh, vaguely improving but it's not great. Kaya, kaya administrator, ito yung problema. Pag hindi kayo nagdi-disburse, talagang kakaltasan. Ganyan talaga. Tama ba to? Apo. Tama, di ba? Yes, madam. O oh, yan. Galing way naman sa niya yan. Anong gagawin natin dyan? Um, This seems to be a problem. Like I said earlier, naging improve naman ang kaunti. Mula noong 2019, uh, naging 62 na. 2023, 61 na. Pero ibig sabihin, napakababa pa rin niya to deserve or to even earn an addition. Uh, well, ma'am, uh, actually as of uh, today, as of September 30, Uh, 51% na po yung ating physical accomplishment. Ano po? Yeah, ang problema dito, maliwanag na progress billing to. Kapag progress billing, maliwanag din sa amin ng DBM na hindi pa nagagawa ang project, na napakabagal ng uh, implementation. Kasi progress billing, di ba? Kaya nagkakaganyan eh. So ibig sabihin, talaga mabagal yung project. Ano pa magagawa natin ito? Kasi humingi kayo, sabi niyo dagdagan yung pera. Paano ko dadagdagan to? Na anda a uh, question. Madam Chair, if I Yes, say. please, Director Apo. Brilliant. Saan na natin to ratchet up the, the performance. Madam Chair, uh, the best advice we could give is for them to engage in early procurement activities. Kasi, uh, given the long list of projects that they have, like for example, po for 2025. Uh, using the NEPA's basis, they can al they can already conduct uh, uh early procurement activities short of award. Yes, ah, in g n a g a w a n t p w h d o t r ah bid short of award, always bid short of award. Sanay naman tayo dyan. The administrator is a contractor. You're fully aware of the D P W H. Why don't we do exactly as D B M has stated? Um, undertake early procurement and. Uh, and uh, proceed with the tender and the awards without the uh, uh, tender and the bidding without the uh, the award ang eh or is it actually in the construction but ang tagal yeah, medyo cautious lang kasi kami yun because last year uh, ang eight gov namin was 80 billion and it was uh, last to for by half 40 billion so medyo nag-alangan kami ngayon mabuti po ngayon 40 billion siya talaga pwede na namin pong ipabili ito Last year po kasi 80 billion tapos ano kaya medyo nagulat kami. But now, dahil 40 billion lang talaga yung aming uh, yeah. It's very clear when the budget signed know, that's real. Uh, anong problema na naging 40 at 80? Ginagawa naman public works yan. Eh. Hindi ka naman lalampas doon eh. There's an absolute number. Eh. Yes ma'am, but uh, uh yung signed budget is what uh, ma'am Brillante is saying is that itong NAP natin Uh, yun na po yung ipabid natin, yung NEP. So, we can Say do that. NEP. Siyempre, yung NEP, pagpapabid mo, naku, paano ka naman magbibid ng higit sa NEP? Yes, ma'am. But uh, ang ginagawa kasi namin minsan, iniintay namin yung final, yung GAB. Yung GAB kasi, ma'am, yun yung uh, basihan ah, namin. Ah, I see, I see. No, no, no. Yeah, I understand. Yung NEP kasi nagbabago. Please, Madam Chair, if I may again. Ah, so, are you saying, uh... yung NEP po kasi talaga ang basis for early procurement? Which Kaya mean, lang. Which means po, like for example, in the case of NIA for this year, okay. ang net po nila ay almost the same 41 billion there e, about. nga, tulad sabi. Actually, yan, sa kanila po, right. historically, hindi naman po bumababasa net. Never nakakaltasan. parating na para pa po. Pa. So, ang mangyari po, like for example, this this year in 2024, sa net 41 billion po sila. Ideally, yung pong 41 billion na nasa net, pwede na ninyong ipa-early procurement. So, oh, ang mga lahat ng regional directors. Opo, oh, narinig niyo mag-early procurement na kayo, short of award. Opo. So that pag katulad po ngayon, totoo ang, 'yan, opo. yung NEP never naman nababawasan, sa Niya eh, laging opo. kulang eh. Yes, Madam Chair. So that yung dagdag po, yung additional paglabas ng GAA, yun naman po yung uh, i-procure ninyo early early the yung first quarter of the year the other finance officers, do you have any other suggestions? At 65%, this is a very miserable dis disbursement rate. So, kung ganito kabagal yung 65%, ang problema natin, di talaga, mahihirapan talaga dagdagan. Makakaltasan kayo ng makakaltasan ng 35% every year. Maswerte nga ako, tipa nga yung binawas eh. Uh, may suggestion pa yung mga finance officers. Early procurement ang suggestion ng ating uh, ating DBM at sabi ni Director Brillantes, uh, historically ang NEP naman ng NIA hindi naman nababawasan kundi nadadagdagan. Meron pa ba tayong uh, masuggest para ma-improve itong disbursement rate which is way below the national average? I think Madam Chair, yung pinakamaganda talaga, no? Yung sa NEP na lang, hindi na kami hindi na namin hintayin yung gap but we will na uh, consider po namin yung nep. So mag-early procurement po kami based on the nep. So ang ibig sab ibig ko sabihin ngayon pa lang pwede na kayo mag uh, early procurement. Nakita na yung nep. So dapat nagumpisa kayo nung nagsona si presidente nung Hulyo, dapat nag-early procurement na yung niya. Tama. Dapat nag-early procurement, nakita naman niyo naka-itemize naman. Lahat ng mga project ng NIA. July pa lang, mag-early procurement na kayo. Kasi pagdating ng uh, ng budget sa Congress at sa Senate, kakaltasan namin kayo ng kakaltasan kasi zero performance, ang baba eh. Madam Chair? Yes. Uh, another suggestion po, kasi yun. Uh, in uh, During budget preparation, so meron po silang proposal, hindi po yeah. ba? So they have this list. Tapos mag magiging NEP na po siya. Yung nasa NEP po kasi ideally dapat yung kanilang APP, yung annual procurement program nila, naka-anchor na po siya sa NEP. Para pag nag po Bakit sila. naging yun po na yung, ba ba yung NEP at yung APP? Hindi po. Indicative pa lang po kasi yung initial eh, yung ah, sinasabi nila. So yung APP, Ilagay na po nila yung nandun sa NEP para po hindi nila problema during procurement. Kasi mag-a-update po sila pagdating po ng 2025 at na-approve na yung... So, no agad. need to update, andon na. Opo. Para idadagdag na lang po nila kung ano yung karagdagan. Para yung kanila pong mga programs of work, ano na, yun na po yung gagamitin nila doon sa APP nila na indicative. Well, actually mga uh, mas uh, precise yung aming... Uh, ipapabid ngayon kasi alam na namin yung gab. Uh, you know, uh, historically kasi, no, so, talaga nagbabago gab? po you talking about nagbabago gab. po kasi yung nep namin, mami, sa gab eh. Hindi, in, marami. Nep, dapat yung nep. Hindi masyado nagbabago ang nep eh. Nababago, mami. At saka itemize. The itemized doesn't uh, change eh. The breakdown on a per line item doesn't change. The lump <laughs> sum, the that. lump sum will change. Don't don't mess with the lump sum but the itemized already there. Yes ma'am but uh, in reality po nababago talaga sa gab. Uh, I have we, to we, see that. Can we... you show me kung saan nagbago? Kasi pareho kami ng DBM inoobserbahan namin taon-taon. Uh, napakatagal ko na sa budgeting. Pare pareho na tayo. Hindi naman nagbabago yung mga line item eh. Show you ma'am. We will show you that list. Apo. In any case Yeah, there are many issues here. We need, I am on your side that we need more money, okay, for irrigation. Ang problema, hindi naman kayo nag initiative para magkaroon ng foreign funded kasi nababagalan kayo. Mabagal nga, pero wala naman tayong choice. Tiisan tayo nito. Ikalawa, yung disbursement rate ninyo, apakahina. So, another problem yan. Dapat, para, para good looking ang budget, ginagastos ka agad. Eh kung ginagastos ka agad, nauubos ka agad, maliwanag na kailangan dagdagan. Pero kung 65% natutulong pa rin ang pera, ba't dadagdagan? ba? Diba? Yan ang logic dito on my part. So, mahirap ako mag-justify ng karagdagan kapag nakikita naman, hindi pa nagagastos ang pera, di nga maubos-ubos eh, ba't dadagdagan? So, in any case, uh, if we could have a look at this issue of bakit hindi nauubos ang pera, 65%, So, gandahan sana natin yung disbursement rate, uh, mag-apply tayo ng iba't ibang mga uh, foreign funding kung may maisip, higit sa lahat tutukan yung mga areas na wala masyadong problema sa sa bagyo, yung medyo protected areas, exploit natural resources like the Agusan Marshland, um, what else can I say? Uh, can we be updated on the rehab and desilting of Magat Dam? Is there an allocation in 2025 NEP? And how much will it cost to completely rehabilitate the Magat Dam? Yeah. General... Uh... So we also recognize the arrival of uh, NIA Region 7 Director, Engineer Doliente. Where are you, pa? Oh, there we go. Okay. Uh... Thank Sorry you. Okay, ma'am. No problem, no Repres problem. Yeah, we called you out earlier kasi uh, wala naman kayo, pero you're here. No problem. Yes, please. Yung tungkol sa magat, any information? Uh, uh good morning, ma'am. Yeah. Uh, so, yung ating magat, so we have uh, allocated yung ating uh, dredging machine for this uh for this year. So, ongoing na, uh, ongoing na po yung procurement natin sa central office. Okay. Uh not yet, ma'am. So, uh, and so The, the initial 500 million has it, Sa retrofitting natin yun But the uh, procurement ng ating uh, dredging machine, so uh, the request was already forwarded sa CEO. And... Uh, to have an ongoing, ano ma'am, so uh, actually... What's been achieved? What, you, what have you actually accomplished? Actually, hindi uh, nag-inaugurate, inaugurate pa tayo doon. Ano ba nagawa? Pa ang kakahiya picture taking. actually ma'am, yung ating uh, retrofitting, yung phase 1 natin is uh, completed na. Then phase yung uh, phase 'yan. Tama gan ma'am. Ilang phases ba 'yan? Phase uh, two phases ma'am. Yung phase 2 natin, uh, it's already uh, uh, started na nagumpisa na. Okay. And, is there an allocation for Magat in the 2025 NEP? I I'm just asking. You're more familiar. With the line items in your budget? Meron ba? Parang hindi ko sure. Parang right. wala. Regarding Meron. sa kon natin, ma'am, uh, wala. Pero we none. have... None? Nep? No line item? 2025 nep? None, ma'am. Ah. But uh, we have an allocation Bakit from wala. the... May phase 1, phase 2 ka na. Dapat pre-nioritize to. Then we have allocated uh, doon sa ating uh, ser uh, service fee na one, ma'am. Yung 1.2 billion. Kaya kami 1.2 billion kasi, ma'am, na uh, generated na income. Yes. Na. So yun po ang uh, internally you know, generated. I'm asking business. if it was included in the 2025 NEP. It's not uh, self-generated revenue. No, none, ma'am. None? Okay. How much will it cost to completely rehabilitate the area, the Magat Actually ma'am, uh, yung proposal natin for the uh, feasibility study pa kasi ma'am, yung ating uh, proposal, is, uh, nasa NEDA na, NEDA na yung, uh, it will be funded by JICA. So it needs a uh, holistic... Uh... So um, my question is, at which stage is it dyan sa NEDA? It's with NEDA? Applied? Under consideration? Ongoing? Ano na? Ano ng phase yan? So yung kunatin pwede mo, naman kasi fast track 'yan eh sa NEDA madali naman kausapin Nakakaintindi ng agrikultura yung boss ng NEDA 'di ba? Assisi, assisi. So mama, uh, yung, uh, uh, yung rehabilitation ng Magat Dam is included po doon sa budget ng highways. Uh in highways Yung feasibility, 'yan yeah, yung feasibility. Napunta sa DPWH? Yes, doon nila ilalaan kasi under JICA po ito, ma'am. Eh. So yung uh, Draggino Gagayan River included po yung uh, uh, Magat uh, so naka-lands po sa DPWH. 2025 it's under under DPWH po. Mm, can you show me the item if you could submit that? I'm not aware of that at medyo magulo yata yung sistema ng ganyan. Tama ba 'yon? Na punta sa flood control ng hindi uh, naman siya flood control eh. It, it siya is. Uh, sa public works? It is considered Dredging kasi, Basta dredging. Ganon. Yes, ma'am. So, if you could just show it to me para we are aware. In the meantime, if you can tell me, ano nang status sa NEDA? Ah? As per sa ating uh, engineering, uh, is already uh, for implementation yung FS niya for next year. FS for 2025? Yes, ma'am. And then, yung implementation, maybe it will be 2026 na. Okay. Anyway, if you could give me a status report, not only of Magat, but all the major irrigation projects. Which are our major irrigation projects? Alin ba yung major? Magat, tapos yung major din, yung I, I saw kanina yung Upper Pampanga. Uh, tapos sino pa? Halaur. What? Halaur? Yes, what other dams? I know that's major revision the, uh, there. San ano Roque pa? Dam, but it's a private, uh, ano po yun eh? San private? Roque Dam. Private poyon and Panta the um, Angat uh, Dam is under MWAS. MWAS, yeah. And then Anupa. Uh, all the major ones, if you don't mind, can you please provide um, a list together with the status of all major irrigation dams and projects? Para we're at uh, least aware. Five lang. Ah. Only, oh, Five plenty. So, Magat, Upper Pampanga, the uh, Angat. And uh, San Roque and Halaorum. Okay. Yeah, if you could just update us on the status of each in the event that uh, there are questions that arise. How much of your budget is allocated for desilting and maintenance? I saw a very small amount. Uh, yes, ma'am, because uh, uh, in Magat. Uh, and Actually, ang may major lang po kami na ano is yung sa Magat. But uh, uh nag-purchase na lang po kami ng ano. For purchase na po yung desilting equipment. Para by administration na lamang po. Kasi, tinignan ko to parang anlit eh. Halos wala. Halos walang uh, restoration. Yeah. How big is it actually all told for repair and restoration? atori for is the this repair, program water no, irrigation system restoration yan ba yan uh, restoration of national irrigation system tama po ito man 2.5 and Kaya then, um, so repair yung yeah, report is from which reduced it by almost 50% right yes sir so nang ang lahat maliit na yan eh nang lahat pa Ba't ganon kasi But GL... it's not indicated dito sa restoration hindi naman kasama dyan yung desilting and all that. Sa repair kasama. and restoration, yung kasama nakasama ko doon. So, this is the one that I have to assume is a 50% reduction? Yes, ma'am. But ang malaki kasi ginagamit namin sa desilting is yung mga pinorchase namin heavy Na equipments. equipment. Yes, okay. So, so, by administration po, karamihan yung desilting namin. Okay. What's the justification for scrapping the Farmland Geographic Information System, the GIS? To scrap? Yes. Based based on our plan, ma'am, kasi completed na yung NIS system. So, uh, kaya pa kumpisa yun? Uh, three, three, ano, uh, ano, three years? Three budgeting? Huh? 2020? Start 2020, ma'am. So, nag-end uh, So, it's portion, finished? Right? Yung budgeting. Yung yung finished na po siya. So it's finished in 2024? Yes, ma'am. So what are the results? Can you just give me what the, what was accomplished? No, why was it uh, discontinued? Oh, well, hindi naman siya De, discontinued. Ma. Wala na, it's zero, there's zero budget in uh, your presentation. Yes, ma'am. Ibig sabihin lang. Kaya nga, di, ay... kaya nga, sabi mo natapos, anong natapos? Ano ba 'yan, okay. GIS na 'yan, hindi rin namin alam. Okay. ng mga oh, Yeah, feel free to answer. Tayo, tayo lang naman. Okay. Okay, sige. Sino ngincha, sir? Tapos na yung GIS. Bong, ikaw na. Ano bang ginagawa ng GIS? Pakipaliwanag? Uh, good, good morning po. Yeah, it's yung, an information system apparently. So Uh, basically po, yung ginagamit natin yung mapa tapos yung mga each parcel ng farmers land. Yung po. Mga. Pero yun po at ilalagay natin sa at uh, web page natin para uh, part I of I have seen it. Uh, may, marami na po kami natapos na system. Sa at, uh, hmm. at, at tapos. Uh, Sakop pa nito yung buong Pilipinas. Ano ba sakop nito? National irrigation system po, yung 200 plus system ay tapos na 'yan. 160 plus po yung natapos na na individual irrigation system. Is that all we have? 160? Uh, i-cover po, po namin yung 200 plus. Okay, budget na kayo for the following year. Ah, uh, no. eh, apparently hindi pa tapos. Meron na pong budget yung the rest na ano. Ah, uh, for na, uh, the pending or so, budget. Ongoing and... pa po yung the rest. Ah, uh, okay. They're pending but ongoing and they're already funded. Opo. Is that correct? So, yes, pa. Klaro yan ah. Okay. So, what about the uh, peripheral canals that were in the news? Uh, this integration between public works as well as NIA so that flood management and irrigation would uh, coalesce. Is this in the 2025 NEP budget? I don't see it. Actually, ma'am. Uh, uh, yes, ma? It's with uh, Department of, the DPWS, uh, with, uh, DPWH. With uh, DPWH. Identify no, lang po kami, But kami... it's not in the NEP. of 2025. It's not within the, in dinap the omnia ma'am. Yeah, it's not, it's right? DPWS kasi not in not in DP, 'di ba? No. Wala sa inyo, wala rin sa kanila eh. Parang wala. Rin Nasa rin. kanila ma'am, may, may 4 billion yata silang. No, naman. that's for flood control in general, but they didn't carve out an item for peripheral canals. Kasi first I hear of it eh nung nung nabalita sa news, nabasa ko lang sa news yan. May, may pinakita naman sa amin si Secretary bunwan na pinonduhan nila. I think it's around 4 billion yung pinonduhan nila. No, I'm a bit confused. Um no. Um the partnership also involves DA and the one who made the press release was somebody from BSWM an agricultural undersecretary Roger Navarro. So it's DA. I don't understand why it became public works supposed to be it's tatlo. A, uh, sabi sa Jario tatlo Public Works DA at sa Kania ang uh, sarilat taga DA. Actually, ma'am, it's a uh, of course uh, W Water Resource Management uh, Office so DNR uh, ni need... DNR tatlo lang ang sabi dito, tatlo lang ang partner. Can we clarify? No so that we're clear. Uh, actually, ma'am, of course, before kasi under naman ang niya sa DAA, eh. ang mother agency na. Sila po yung, But But uh, what ang papel po ng NIA don is we identified uh, the projects na po nating pakinabangan for irrigation na po highway. So. It's a good idea. I'm just asking if it's in the. This is a budget hearing. I need to know if it's located in the 2025 NEP. That's it's all? with the NEP of DPWH. NEP DPWH, not DA? Not DA ma'am. Not in NEP DA and not in NEP NIA. It's in DPWH. Are you sure? Yes ma'am. So DPWH yung mahiwagang 4 billion sa flood control period. Uh, nakita namin yung list ma'am. It's with DPWH. Uh, it says peripheral canals? It's Ma'am, hindi po kasi lang canals to eh. But uh, some are sabudams. Uh, yung iba naman po ay yung uh, uh, dikes na nagpo-protect sa aming irrigation canals. 'Yon po yung ano. And uh, yung iba naman po kasi ma'am drainage. dahil yung nilagay nilang mga uh, oh, diversion roads. Kasi yung diversion roads na nilagay nila, hindi man nilagyan ng drainage. So ngayon man pinapalagyan po namin kasi nababaha po yung ating palayan. Uh Then nagtaka lang ako kasi uh, there was a very large irrigation and flood control summit for climate change very recently, lahat ng ASEAN nandoon at nandoon rin ang Amsterdam. Ang tanging absent Pilipinas. Libre yun, it was free in Singapore. Bakit wala pong pumuntang niya? Nagtaka lang ako. Ano ba 'di went? Hindi so naman was really kami really surprise. Wala po kaming nako natanggap na invitation. Yeah, there was a very large water summit and uh, many many new solutions were proposed by Dutch people. And German people, we all know that that's a country that's underwater, literally underwater. And yet they managed to pump out and uh, uh, stay afloat. So um, they were invited yata by the ASEAN members. Wala ni isang Pilipinong pumunta. Nagtaka naman ako habang tayo binabaha. Ma'am, actually, ang, uh, napakaganda yung proposals ng nia. Kasi ang proposal namin is magtayo ang DPWX ng Sabudams para magamit namin siyang diversion dam. Kung recently na napansin nyo, daming damages sa Ilocos Norte, simply lalo sa Bintar, simply biko yeah. because walang sabo dam, walang nag Nag -slow down, nag, uh, uh, doon I sa... think what, what we're in need of at this point is not just uh, a few sabo dams here and there or some dikes that uh, cover the rice field, but more importantly, a master plan. Diba we've been talking about that. There doesn't seem to be a big picture uh, to solve all these problems. I have so many questions. We're going to be here till forever. Okay. Can I have the status of the PPP projects being pursued by the NIA? I think meron kayong Ilocos Norte to Abra, Upper Banawang to Mawini. Yes, ma'am. Uh, nag, uh, ano naman kami, yung market sounding kami. May mga interested naman. But uh, again, yung Ilocos Norte, Ilocos Sur. I, uh, I thought this is already a project with BPE Corporation and China Rail. Nasa Diyaryo eh. Nandito, may nagsalita pa, may... Wala pa ma'am actually. Uh, May yung... signing of an MOU. Di Gennario na to. Signing of an MOU, BPEC, Francis Delgado, Eddie Gillian. Hydro, micro hydropower, power, Angat Maasim River River uh, System. Angat Bulacan. Yes ma'am, sa Angat Bulacan po. Yes. Yeah. Uh, kasi sila na mga gumawa ng visibility uh, feasibility study and, see, and it's an MOU. So non-binding naman po yung amin. Kung may, kung, uh, uh, may mag-submit ng mas mauna sila kanila sa PPP Center, uh, yun po yung unan. Okay? I mean, what are the other PPP projects? Naghahanap ako ng pera. Uh, alam naman natin na walang pera yung gobyerno. Lagi na lang uh, walang pera para sa irigasyon. Alam na natin yon So wag na natin pagpilitan. Uh, So one way is ODA, the other way is PPP, di ba? So naghahanap ako kung talagang nais natin palawakin ang irigasyon sa Pilipinas, eh talagang maghanap tayo ng pera. Eh wala kayong masyadong ODA na nakapending sa MNEDA at nakikibalita ako sa PPP kung anong meron. Para may liwanag naman sa dilim. Actually nakipagbowa kami with PPP. <laughs> Yes, ma'am. Actually, magbuwa kami sa PPP Center and then nag-market sounding kami na, B nilagay namin doon yung mga proposta uh, PPP projects natin. May mga interested, maraming interested actually, ma'am. Pero nung mabago itong PPP code, medyo na bumagal eh. Kasi hindi nila yata masundan pa yung sistema. Uh, but marami pong nag-interest. In fact, dito lamang sa uh, water projects, mga 80 yung natanggap namin ano eh na mga proposals around the 80. So, ang system po kasi ngayon, magsasubmit muna sila sa PPP Center ng proposal. Hindi It... pa ninyo pwedeng tulungan yan kasi yung mga PPP na yan, pwede naman manggaling yan sa LGU, pwede naman manggaling yan sa National Government Agencies kailangan may magkusa maghanap ng pera kasi kung kakalampagin lang natin ang kakalampagin ng pamahalaan na magproduce ng pera eh talagang pinipiga mo yung bato wala rin mangyayari niyan alam nang alam natin may hangganan niyan kaya importante maghagilap talaga ng ibang sources of funding eh, you can't seem to be uh, to, you can't seem to increase your revenue pababa ng pababa ang collection. So you have to have other sources of revenue, di ba? Yes, ma'am. Actually, meron na po kami ongoing na project with the uh, uh, Cavite, Cavite government, uh, provincial government. Yeah. Yan po ang sana. So, yun po yung nauna yeah, some please. of Some of are capable of undertaking irrigation projects. Maybe you can do work with them. You can be hand in glove with Ilocos Sur, for example. Ang dami naman nilang um, RA7171. Baka naman pwede mag-hand in glove na kayo with them. Di ba pwedeng ganun? Yes, ma'am. At ang uh, pinakamalapit na ano, Ilocosur, yung... Ilocos Sur. So, ba't hindi tulungan yan? Yung sa Mindanao, baka naman pwedeng tulungan dyan sa BARM. Ang laki-laki ng basilan. eh Ang laki-laki rin ng kanilang black grant. Yung mga may pera, identify ninyo. Tutukan na ninyo yan. Pwede so, na. I'm a little bit perplexed by uh, the lack of initiative on the part of NIA to um, uh, access other sources of funding, to increase revenue, uh, to partner Not only uh, PPP but also with LGUs that are capable and also are uh, prioritizing um, irrigation and flood control as well. So sana mas uh, tutukan natin para pag napakita mo kasi sa legislature, napakita mo sa DBM na lahat na ginagawa mo tapos ang taas-taas ng disbursement rate, eh hindi magdadalawang isip yan, dadagdagan. Eh pero ngayon, pag ganito ang itsura ng ating budget, eh talagang uh, nakakatamad dagtagan eh. Well actually ma'am, yung mga lack of proposals din ang na, napansin ko, talagang mababa yung budget nila na, namin for, sa feasibility study. Kasi doon naman nagsisimula yung ano eh. Uh, yes, but there don't seem to be very many proposals emanating from your office. Yun ang gusto natin, ano? Na magsumigasig. Okay. Anyway, I have so many other questions here. I have a very large question about this BBM contract farming. Um, BBM rice at twenty nine pesos. Not na lang nang tao nagta twenty pesos rice. Pwede bang lubayan It's a real worry for Nia because I think it's illegal. I've actually gone back to Presidential Decree 552, a uh, presidential issuance of my father and one which I am very familiar with, amending and creating the NIA. Wala rito yung magko-contract farming kayo. So, dinagdagan pa ninyo ng 31% to, when in fact, this is probably not encompassed by your mandate. Sa opinion ka lang, uh, hindi naman ito part ng mandate ninyo, Mike. Farm input, fertilizer. You're overlapping with the national rice program, with uh, our rice tarification funding. You're overlapping with so many other things. What is the uh, clear distinction between NIA's program and every other effort to both uh, bring down the price of rice and probably make ship ship? No, I'm just joking. Okay. Actually, Ma'am. Uh... If we look at the presidential decree PD 552, sabi naman, dito kasi namin tinignan, is to establish, create such services and facilities and other means of social and economic assistance to the community which might be adversely and directly affected by the construction of NIA projects and to do all such other things. Referring, please, uh, in presidential... provision, what's the number of the section? Section. To, Section 5, 5, 5, indicates 2 indicates the powers and functions. F. Where Section. are you referring to? Section 1F, F. ma'am. Section 1F. 1 F. 1F, 1 F. yes, ma'am. Yes, services and facilities, social and economic assistance. But contract growing is neither a service nor uh, assistance. It's a whole undertaking that is separate from irrigation. Mm -hmm. So, nagtataka ako, hindi lang. Uh, pinasukan ninyo, dinagdagan pa. Actually, ma'am, nandiyan kasi... Kasi nandito, you're not allowed to provide farm inputs and fertilizers. I'm uh, puzzled by this. Uh, this is already being done by the DA under the National Rice Program as well as the Rice Tarification Fund. What is the distinction between you and them? Actually, ma'am, may mga marami po pa kasi... Ito ng DBM. Ako hindi ko papalusot to. <laughs> It's in the ano mamay, GAA, yung uh, GAA of 2024 kasi natin. Uh, dito under budgetary support to uh, support to operations contract farming uh, with a fund allocation of 3.4 billion. So yes, but GAA. I'm still questioning its legitimacy under NIA. This is not part of your mandate. as I understand it only services related uh, to water and irrigation, DBM bat nalusotto. Madam Chair kasi in the 2024 it was included. And then after uh, 2024, 2024 GAA po. It Nasa, was yes, yes Madam Chair. Nasa but, 2024 GAA po. I so. won't uh, I won't hold you to it but hindi ba hindi mandate to at clear duplication of many other uh, agencies. Your personal opinion I won't yeah. uh, di kita bibitayin o ipapako o yes Madam Chair. Di ba kaduda-duda yung contract farming Ba't narito. Kasali ba rito yung post-harvest for drying and milling? Kasi nagbebenta na kayo ng 29 pesos eh, di ba? Yes, ma'am. Ba't ninyo pinasukan yung drying and milling? Hindi ba counterintuitive to sa tubig? Ba't naging drying? Hindi, nagtataka lang ako ba't uh, nakalusot ito ng 2024 pero parang hindi to karapat dapat sa totoo lang. Well, actually, ma'am, is uh, uh, ang ang uh, pinaka-mabilis kasi natin solution para talaga ma-increase natin yung production natin is to change yung cropping calendar. Understood, And, uh, but you're not DA. Focus on irrigation. You're only crawling at the glacial pace of 1% increase a year. Papasukan pa natin ang trabaho ng iba. Pwede ba tutukan na lang muna natin ang trabaho ng NIA? Pasok na tayo sa post-harvest, pagbibigay ng fertilizer subsidies at pagbebenta uh nang retail 29 pesos in any case are we breaking even or are we losing money at 29 pesos ah uh, can we can it's we, just a yes or no yeah uh, we are break even kami ma'am and in fact, event. meron pang uh, so, meron pang kita para sa amin okay IPs. yet another national agency undertaking this are uh, how is it different from buy high sell low strategy of nfa I am not familiar with the NFA amount, but I Hindi, can explain. Pero are note. you buying, how much are you buying up? Uh, 20 pesos per kilogram of uh, You're of buying alay. from? Fresh from, uh, from the farmers. And then you're selling at 29, is that correct? Then papagiling namin, ma'am. Yung uh, pinabenta namin sa rice so, for all. Pagigiling sa inyo din? Actually, ma'am. Ma... Nalilito ako kasi lihis na lihis na to sa mandato ni Yung ano to, na yung, uh, yung mga IAs na po ang nagpapagiling dito. Mga kayo sa DBM, pinapalus ninyo itong ganto, <laughs> Hindi dapat, ha? Kasi nagdo-doble-doble. May NFA na tayo. Sila talaga ang may primary mandate dyan. Meron pa tayong DA. Yung sa DA, dala dalawa yung rice program natin. May That's RTL fund, di ba? Pakatapos meron pa national rice program. Tapos hinayaan pa yung niya na pumasok din dyan. So, um are you interacting with DAR, for example, with contract farming? I'm trying to justify this. I'm having a headache. Yes, ma'am. Actually, this is a uh, multi-agency initiative po. Uh, in fact, uh, meron po kaming uh, uh, convergence so, meeting with uh, project With DAR or TUM? DA, ma'am. The DA It, no I'm talking my... about DAR now kasi I don't see the intersection with DA this is uh, the sole purview of DA but dinyo pinapasukan I know you were a member of DA before pero uh, parang dino doble triple quadruple pa ng papel ng NFA ng papel ng rice sa uh, tariffication funding ng papel ng national rice uh, program kaya ngayon, hinahanap ko rin itong DAR. Kasi I'm trying to justify it as part of the consolidation land consolidation program of DAR. Pero wala naman akong nakikitang DAR o consolidation dito. Meron kami ano doon ma'am, doon sa CARP IC namin. Uh, I think uh, 2024, meron kami 1.2 billion na uh, fund for that. Yung tapos release part, tungkol sa... Part of it ma'am, part ng... Hindi, ano yung mo. sa Davao. CARP ba yun? Pang alam ko, hindi siya CARP may mga part po kasi na CARP, ma'am. But, uh, may mga, pero yung iba, hindi. Hindi, hindi po yun. Ayun na ang problema. Paano natin justify ito? Hindi ba clear dupli duplication and uh, you're actually encroaching on the mandate of others? Ang problema, ma'am, ang uh, actually itong contract farming namin, we implemented it as a third cropping ano siya, ma'am, pangatlo. Ang so, DA kasi... Yes, ma'am. At saka ang ang aming tinarget dito, yung mga marami po kasi hindi member ng RSBSA sa aming farmers, more than 50%. So, hindi naman sa duplication with DA dahil yung aming mga beneficiaries naman ay uh, karamihan po doon ay yung mga non-RSBSA members po. Non -RSBSA. Marami po. RSBSA. Ma yes, kasi ang binibigyan lang ako. kung yata kumagawa kayo ng sariling DA. Di ba? Ang, tinat ang sinaservisual lang kasi ng DA. Just yung, be warned. I'm unable to justify this contract farming. It's, uh, it's entirely uh, repetitive of what already exists in DA under several programs, at least three right now, as well as the rural development efforts under DAR. Ikalima ka na. Again, ma'am, pasigit lamang po ito. Kasi pinapakita namin sa mga farmers na dapat magtanim sila ng dalawang cropping sa dry season. So, Pasingit. So, so what you're doing is Third to... Third cropping po ito. To, to, to increase crabbing the cropping intensity. In the so, when is this? When exactly are you doing this? Uh, ma'am, March to July. Mga ganun po yan, ma'am. Kasi, you know, we're trying to change yung cropping calendar. Gagawin sana namin October to February. Kasi ngayon, ma'am, mali. ah ganoon din yun Importante talaga, magpatayo tayo ng patubig. Ma'am, actually if you can only increase our cropping intensity, magkakaroon po tayo ng rice efficiency kahit na hindi tayo magdagdag ng uh... Until you become the DA secretary, I suggest you stay within the ambit of irrigation. Yes ma'am, yung irrigation, yung uh, it's a change lang namin yung irrigated facilities ng cropping. Kasi sumasabay po ang NIA sa ano eh sa Which is not the so go back to the profit and loss statement. This is a budget hearing. I have 100 million questions to go through. May we you know what are the primary factors contributing to the decline in revenue uh, from 2 billion 2022 for 1.4 billion in 2023? I know the collections have been declining. Pero an and decline nato bakit? Uh, because of pre-irrigation uh, service, Akman. Sorry. Free irrigation, ano? Service app. Eh pero kailan pa 'yun? Yung free irrigation? Well, and, kasi ma'am tinamaan sa. Yeah, but uh to this year. I mean from 2022 to 2023 ang laki nang decline. Kasi ma'am, yung mga more than 8 hectares, marunong na rin yung mga may-ari hinati-hati na rin po nila yung more than 8 hectares nila. Kaya lumiit po talaga yung collection natin. Uh they their subdividing. Yes, ma'am. Yung mga more than 8 hectares. Kasi ang covered lang ng Free Irrigation Act is hanggang 8 hectares. So marami po noong naiwan more than 8 hectares. So ang ginawa ng mga may-ari, sinubdivide na rin po. Niyo. So what's your plan? It's either you reduce operating cost or you find other streams of revenue. yan I mean po ang reason, ma'am, kung, ba? kung bakit kami nag-request na gawing multipurpose yung aming water rights from irrigation to... Para po makahanap kami ng non-irrigation revenues like bulk water. Ano po. So para ma-increase po natin yung ating... Kaya nga, have, you, uh, have you attempted to do so? Yes, ma'am. In fact, kaya nga... Aside from mga, communal irrigators fees that are no longer being collected na nga. Yes, ma'am. Kaya, kaya magagawa pa? Isi-shift po namin ito sa non-irrigation revenues like the bulk water. Kaya kami nakipag-MOA with uh, Cavite. Ayan, meron po kaming plano ngayon sa may Iloilo ma'am eh, provincial government para doon sa Halaor uh, at iba pang uh, mga areas Marami pong uh, interesado sa ating ano, sa ating uh, bulk water. Pero marami rin kayong kakompetensyang private, di ba? Well, actually mamay, hindi naman kami. Ang, ang system kasi na to is that yung mga private companies ang magdevelop develop ng treatment plant na isupply nila sa water districts. So hindi naman po siya hindi siya competition, ma'am. Complimentary po siya. Okay, so are you saying that these losses will recur next year and the year after? Tuloy-tuloy na yung tong magre-recur yung paliit ng paliit ang uh, collection ng irrigators fees. Yes, ma'am. Yeah, uh, but, uh, paliit. E kaya nga that being the case and it's very clear to all of us na hindi na kayo makaka Um uh, either you cost cut or Really, you have to do both. You have to cost-cut and you have to find other revenue streams. Diba? Ganun yun. Sabang yes, ma'am. Uh, uh, Sabi mo yung bulk water, that's a the area salam. but you're getting competition from private uh, groups. Are there any cost-cutting efforts? Well, actually, ang iba pang nakita namin is yung uh, aming uh, marami din po nag-interest dito sa ating mga dams yun, okay. na maglagay ng solar solar panels. Uh, so lease lang at may mga properties, maglalagay silang solar panels on top of our dams and the irrigation canals. Marami pong interested eh. So we're hoping na ma-increase po yung ating revenues. Sana may mapakita kayong uh, additional earnings from bulk water kasi right now we don't see anything except um, a uh, declining uh, revenue stream as well as an increased need for government subsidy parang wala kami nakikitang nadadagdag na, na, na revenue. So, yes ma'am, but if you also consider consider yung uh, revenue na na-generate nage dito sa ating uh, uh water deliveries, dapat po talagang i- uh, i-support ng government yung ating... I don't understand pa, paano ba 'yun. Kasi ma'am, 'di ba naging free irrigation na nga tayo, but uh yeah yung sinasabi mo may bulk water pwede kang maglease ng dam uh, surfaces and even uh, surfaces of irrigation to the canals the larger ones kung pwede yon you know you can all participate it doesn't have to be the administrator at ako lang ano kung may ideas kayo ano pa ang pagkakakitaan ng niya kasi culture. hindi maganda talaga itong uh, nakikita natin ang trajectory ninyo ang direction ninyo palugi ng palugi hingi ng hingi ng mas malaking pondo eh wala nga pondo yung gobyerno. Mag-isip na tayo, pangunahan na natin. So baka may naiisip kayo, you're on the ground. Ano pa bang mako ng NIA? Kasi kung aasahan ng aasahan, nahihingi, eto nga, nahihirapan tayo humingi. Well, actually, meron kami nga... Uh... I think it's the duty of every regional director na mag-isip kung paano mag-generate ng revenue at the same time kung paano magbabawas ng costing. Kasi laki-laki na ng gap ninyo ng revenue at saka operating expenses. Ano pa ang uh, ano pang gagawin diyan? Lumalala nang lumalala every year nagwo-wars. But yung contribution ng ating irrigation facilities po ma, malaki naman talaga. So ginawa lang kasing libre. Kung hindi eh, ayun eh, po yung primary mandate natin. Kung hindi lang sana libre yan, I'm sure magye-generate naman tayo ng fund. So dahil doon sa batas na yon mapipilitan talaga ang gobyerno na i-subsidize, okay. yes, right? So we have to work with that. So we are we are all aware this is a financial challenge, but having said that, we just have to respond to these changes. Anong gagawin natin? Yung isang uh, uh tinitingnan din namin ma'am yung meron din mga proposal sa atin sa aquaculture development like in Pantabangan uh, about to be Uh, implemented na po yon so sa aquaculture tourism. Yeah. Do it. Yes. I mean the problem is it's not registering in your budget. So ang nakikita yeah. natin ay uh, widening deficit year on year and uh, failure to collect. So it's not very good looking and there doesn't seem to be a much of a future. Yes ma'am, medyo yes, talagang yun ang challenge um, namin because of the uh, pero at the same time you're also very hesitant about applying for a foreign loans eh wala tayong choice eh. Yan na talaga ang utos ng pang. Yeah, pang actually ma'am, kung hindi lang sana nakita ko nung chat trend nila eh, kung hindi lang sana drastically nabawasan yung feasibility study fund nila, marami silang mai na project. Sino sino, That... na, sino ba ang nabawasan ng FS? Ito ma'am, dati meron silang Sino sila? I mean, niya, <laughs> ma'am. mo Ah, uh, dati nasa 1 billion yung kanilang ano eh, pero ngayon nasa 200 million na lang yung FS nila. Wala wala talaga sila may po wala talaga kami may propose na na new projects with Bakit that wala FS? Pak nabawas. Bakit nabawasan? Eh pinapatanggal lagi sa amin yung pang FS pag budget hearing. Yan ang problema namin. nagko propose po kami. Hindi, baka baka sa mababang kapulungan sa amin hindi. Dito ma'am, actually. Ah, kailangan mag mag-propose kayo. Asan yung mga proposal ba kayo ng mga FS, mga priority? Takot na silang mag-propose. <laughs> Asan na? Wala naman dito, wala po dito sa amin. Wala rin sa binigay ninyo sa DBCC. Wala naman sa DBCC eh. Yung original proposal niyo, wala yung FS. Yung proposed niyo sa DBM, yung original? Yes, sir. Uh, sa DBCC, meron ba mga FS doon? Parang wala. Actually, dito ngayon sa proposal namin, ma'am, dinagdagan na namin ngayon. So, Hindi. meron na kami almost a billion. Hindi. Tinitignan ko rin kasi yung pinopost niyo sa DBM, ah uh, kasi yun ang inaangal natin na nabawasan. Ang problema, yung pinopost niyo sa DBM na 217 billion, wala naman masyadong tungkol sa FS doon. Pinopropose niyo puro pera para sa dam, pero wala naman pang FS. Eh, kasi FS mo, ang importante. Binago natin yung pangalan. Na ito ito yun sir ang proposal po natin po ang pinigay lang po actually pro, mamang proposal namin is 1.5 billion ang ibinigay ng dbm is 227 i see okay so it's in fact there yes, 1.5 b dapat yung fs yes, but only 200 was given yes ma'am okay all right so yeah Siguro, more than the contract farming, what's very clear in your mandate is how are you engaging with local governments? I don't see any MOAs with LGUs except for the Cavite uh, Bulk Water. Parang Actually, How are you engaging um, with LGUs, farmer associations, co-ops, other stakeholders? Uh, okay, ma'am. That's a good. Actually, ma'am, itong uh, aming mga irrigators associations ay… Uh minubuo namin as cooperatives per town. So ito po yung engagement namin with the uh, local government uh, units dahil uh, so yung... Are you saying the communal irrigators associations have now become co-ops? How many have become co-ops? Ilan na? 100? Uh, so you plus. converted the irrigators associations into, into cooperatives co per How many? town? many? 100 plus na nung... Ilan na yung co-ops natin? Mark? Sorry? 226 na po ma'am. And marami pa po kami nakapila. ah uh, may I have a list of those? Are they CDA co-ops? Yeah. Are they registered? Yes ma'am. CDA, CDA yan? Kasi iba-iba naman yung DA, iba rin yung CDA. Ang gulo nila eh. Okay. So ang target po kasi niyan ma'am is that we're trying to make them a service service provider. Ito po yung project natin sa Ilocos Norte noon. Right. And uh, para ho magkaroon ng economy sa biskel yung production nila at mabigyan sila ng mga farm machineries and right. rice processing system. That's right. But uh, we have to focus again on irrigation and let's not embark on uh, DA territory. Yeah. Okay. Yeah, but you should help them in the area of providing water, not uh, contract farming. I'm sorry, but that doesn't work. All right. Thanks. I think um we will await your submission of uh, the requested information. And I have to hold off until Koa uh provide something because i can deko deko alam kung paano gagawin yung reporte eh, kapag wala pa kayo is there anything you'd like to add are there any other ideas for additional sources of revenue and or cost cutting ma'am ang uh ang focus nang niya ngayon is actually dahil nga nakikita namin na hirapan tayo sa pag-add nang abruptly ng ating irrigation facilities so it Itatry po namin increase yung cropping intensity natin. Ipapalitan namin yung cropping calendar nang nia. Uh, gagawin namin dalawang cropping tayo per dry season. Para po in that case, may increase din natin yung yield natin. But you're talking about the irrigated area. Yes, the irrigated area. Kaya uh, uh Oo. -oh. But, But shouldn't you just intersect with DA? They have any number of programs involving uh, uh planting calendars as well as uh, the rice crops. That's what you are doing actually, ma'am. No, but uh, you shouldn't be doing it. my prob my problem is you shouldn't be doing it. You should turn it over to DA, otherwise we're just repeating each other's work. Uh, what we're doing, ma'am, is we Po a convergence project with DA. Actually weekly Pong meeting now. May I see the MOA? Uh hindi pa, but uh there doesn't to... seem to be a MOA. You should seem to have undertaken it on your own. Asan yung MOA? Para magkaliwanagan. Kasi nahihirapan okay. kami ng DBM. Hindi kayo dadagdagan pagkat pinapasukan ninyo yung trabaho ng iba. Actually ma'am, uh, yung MOA wala pa pero weekly po kami nag-meeting ng DA. Ang mismo... Yung MOA wala pa pero yung 3 plus billion eh nandyan na sa budget. Hindi pwede yun ha. Kasi wala sa mandato ninyo yung contract growing eh. Well, ma'am, actually, yung MOA na, yung aming uh, uh, convergence with DA ngayon is... For uh... There's convergence sa MOA, dear. Sige, ma'am. Pa pa yeah. para maging formal. 2024, 3.4 billion. Your proposal is 4.5 billion. You've increased it by 32.4% on a project that I'm not certain belongs to you. Baka malipat pa yung uh, entire amount sa DA niyan. Kasi patong-patong na yan eh. Pare-pareho na. If I may. For, kasi I think uh, that that's why they call it a convergence project or program. Because the objective is to reduce the price of rice. Now, all, we're both, all, passionately uh, trying to do the same thing. Ang sinasabi ko lang, lihis na sa mandato nila. Hindi na si walang legal basis, number one so problematic tayo sa legal basis madam Chair, pwede po kasi niya nilang gawin with all the other ah uh, agencies na may mandato Gawin mo sa programs convergence Eddie, budget Eddie, the solution is simple you have to embark on a partnership with the others otherwise lili patintos sa iba hindi to pwede that's why masayang kaya meron po kami wala sa mandate niyo pinapasukan niyo yung trabaho ng iba, ililipat ko to sa DA. Yun yun eh. Yan ang problema dyan. Unless, dapat magkaroon kayo ng pagkakaisa uh, pagkakaisa dyan. Sabi, sabi mo convergence, eh wala namang MOA. Kung sana may DAR, may DA. Ayun, BSWM, oh, pwede na, Public Works Flood Control. Wala naman eh. mag lang kayo, just embark on it solo eh. You can't eh. thank you ma'am uh, I, I think a third cropping is uh is a heroic effort but uh but you can't undertake it on your own i i'm, I'm going to have trouble i have no legal basis that's that's what you moving forward Ito na po yung ginagawa natin ngayon. Uh, kaya ma, wala pa kasing MOA, ma'am. It's, it's, it's still a work in progress. Eh. Nag-meet kami. It's not a work in progress. You've given money to it twice. 2024 and now 2025. Hindi na siya work in progress. Totoo so, ang project na siya. May pera na eh. Bilyon-bilyon pa. Sige, ma'am. At uh, paggawa na kami ng MOA. Maraming abogado sa Senado. Itatanong yan. Wala talaga sa mandato ninyo binalibaliktad ko na yung uh, PD kaninang umaga nang gugulo pa rin ako at the um pilit kong ina-effort yan okay naman yan I, i'm not saying there's something wrong with it all i'm saying is that it, you can't put it as contract growing it becomes an illegitimate insertion uh, outside of your mandate i think it's important that you undertake it as a yeah okay so So if you can uh, if you can embark on some kind of a MOA and change the name of contract farming, because I don't see the words contract farming anywhere in PD five five two. It doesn't exist. So maghanap kayo ng language na swap sa mandato niyo. Tapus associate k D A Dart D E N R, etc. Yes. Yeah. Actually ma'am, rin uh, pinalitan daw pala namin farmer support service na services are section 2F otherwise it doesn't look like anything. Hindi. at saka dapat magkuhan kayo. Tapos uh, kung maari magmowa, madali naman magmowa. Magmowa na lang kayo para makalusot to, kakapagod eh. And uh, okay, um uh, with that uh, let us um, yon, mas okay yon. Kasi pasok yan sa lingwahe ng uh, Section 2, um, Article F. Okay, so we can submit to the Mother Committee, upon your submission of all the requested documents, the requested documents have to do with... Well, the requested documents are firstly, I need something before October 18, 23, before I can submit anything with regard to Nia. So one is the COA, Ikalawa. Yeah, your uh, the status of all your ongoing large projects. Yung lima lang naman yan. Tapos yung ikatlo, kung ano yung FAPS niyo, if any and whether submitted to neda for other support or whatever ikaapat ppp huh? yeah oh i already said that yung ikaapat yung ppp and then ikalima yun nga dun sa iba't ibang project ninyo kung may mga mowa ba kayo for others uh for DADNR, dar and then last uh, but not least Any proposals going forward to either cost cut or generate new revenue? I think the administrator suggested three things already leaseholds to those uh, solar panels, bulk water, and uh, uh, additional uh, um, possibilities for uh, raising revenue. Pwede. And and six pala yung 226 tama ba yun yung co-ops? Yung listahan ng uh, irrigators association na na-convert na sa co-op. Tama ba yun? 200 200 something. Yeah, just submit them. Anything else? Is that it? Yeah. What you have converted to co ops. I'm also the chairman of co ops. So uh, uh, maybe your co ops can uh, be assisted as well. I think that's it. That's all I need. And uh if you can submit it as early as possible. Yung sa kahit hindi completo, yung All right. Thank you very much. At sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon? Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinion sa comment section. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, aba, subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.